Tingnan mo si Mami. Pwede siyang makalagay ng comment. Igay pa. First coat.
ano, may space yan na may git 1 pulgada. May mga kumbaga sa sampahan. Kaya pag linagay mo ang foam, hindi siya mahulog. Kahit anong bayo ng jowa nyo, hindi siya mahulog. Hindi mahuhulog ang foam kasi nababangga nga siya sa ganito. Talon-talon. Ang lalaki. Malaki to. Ang dulo. Ang laki. Ang laki ng drawer. Pwede pasok mga kumot, mga unan dito. Oh. Ito po yung bed. New bed and luxury bed. Private. Hello guys. Let's see the most beautiful drawer. Look at the mom. Tingnan mo si mami.
Nag-SBSD pa kasi maras. Sigurado na. Look at that, Papa. Oh, Yeah. viewers, look at that. Katibig pa. Bago mo na mag-subscribe, Usap sa binuta. Papa, saan blower namin dito? Tanungin sa mama. So sa lahat ng mga viewers, bago mo na mag-subscribe, doon ko muna sa Lazada dahil may Sony Cam sa iyo. I have sponsor Sony. What? I have sponsor Sony. Punta ka sa Lazada dahil bibili ka ng Sony camera. So, bago mo na mag-subscribe. Thank you for watching and subscribe my channel. Thank you. At kung sino po ang gusto magpagawa ay mag-contact lamang po sa aking Facebook page and sa aking Facebook account, and especially mag-comment kayo sa aking YouTube channel. At ang gawa ko ay tatagal, mas tatagal pa sa jowa nyo.